Ang House of Representatives po na pong imbestigahan din itong si Mayor Alice Guo, particular po sa kanyang pagiging Pilipino ba o Chinese national. Ayon po dito sa balita, kanina lamang ito po ay may headline House also wants to prove Bamban Mayor. Basahin po natin ang nilalaman po ng balita. House lawmakers are eyeing a parallel probe of Banban Tarlac Mayor Alice Guo who is being investigated by the Senate over allegations she may be a Chinese asset who has infiltrated the government by winning the local post in 2022. Ang nangyari kasi dito mga tol, nagkaroon po ng pagdinig ang committee na pinamumunuan po ni Sherwin Gatchalyan about the issue on Pogo. Ito pong Pogo, sa likod po kasi ng uh, Banban Municipality, meron pong parang mini BGC dyan ang daming mga building tapos ang nangyayari pala ay may operasyon po ng pogo at hindi lamang yon may mga illegal activities pang nangyayari katulad po ng human trafficking at iba't ibang paglabag sa batas. At dahil po doon, napatawag ito pong si Mayor Alice Guo sa Senado at during the conduct of hearing in aid of legislation, na-question po yung kanyang citizenship, pati po yung kanyang identity at napag-alaman po natin sa mga nakalipas na araw na hindi po maipaliwanag nitong si Alice Guo ang kanyang pagkatao, yung kanyang uh, pinanganakan, ang kanyang mga magulang, ang kanyang pinag-aralan. At ang nakakapagtaka pa, after 17 years, saka lamang po siya nagparehistro bilang isang Pilipino. At yun ay hindi pa sigurado kung talagang may katotohanan. Yan po ang isa sa mga magiging subject ng investigation sa partikular dito po sa House of Representatives. Sa natapos po na press conference kanina, partikular na tinanong po itong mga kongresista na kung ano daw po ang masasabi ng uh, kanilang uh, hanay sa ninanais po ngayon ng Office of the Solicitor General na magkaroon po ng petition for co warranto o sa madaling paliwanag pag-re-remove uh, sa office nito pong si Mayor Alice Goo. Pakinggan po natin ang kasagutan nila sa katanungan na 'yan ng isang reporter kanina. Uh, uh Regarding po dun sa case po ni ano hmm. uh, ni Bamban Mayor Alex Goo. Uh, Alice Goo po. Uh, I think the OSG plans to file a warrant case against sir. Just your reactions po. Is this the right recourse po? Oh, we welcome that. No. Oh, alam mo, malaking gara pala na ito eh. Uh uh, itong Bamban Mayor Alice Goo sa kanyang mga sagot. Sa natin, may talaga bang Pilipino ito? I mean, oh, hindi siya dapat maging mayor kung hindi mapatunayan Pilipino siya. Dapat lamang na uh, tanggalin na ito bilang mayor. Pagkat uh, hindi ang, ang sa akin, eh, ang Chinese, hindi lamang yung, ang China, hindi lamang gustong Contrary na West Philippines Sea. Eh. Pati buong Pilipinas, kontong-kontrol na eh. Na even our universities, no? Kaya magkakaroon kami ng hearing next week on this. Uh, uh tungkol sa BI and everything like this. So, sa akin po, yung ginagagawin ng OSG tungkol kay Alice Go, maganda po yan. And I hope that uh, uh, pwede naman pwede naman tong uh, tanggalin na ng DILG kung kailangan. Kung talagang merong uh, Merong batayan. Na Ayan, tama, kung merong batayan. After all, nire-respeto po ng ating gobyerno ang rule of law at ang due process. Ngayon, kapag ka ang pinag-uusapan kasi is associated with China and Chinese National, hindi talaga mawala ngayon sa ating isipan ang mga pangalang Duterte. Ang malaking katanungan ngayon sa atin ay may kinalaman kaya ang Duterte administration kung bakit itong si Mayor Alice Guo nakapagparehistro at nakatagpo nakatakbo sa halalan at nanalo pa bilang mayor alam po ninyo ang lamang-lamang po nito sa kanyang kalaban which is nakakapagtaka hindi man lang nag-attempt na magprotesta ay nasa almost 500 votes lamang parehas po silang nakakuha ng 16,000 plus votes hindi po umabot ng 500 ang lamang ng mayor na 'yan sa kanyang naging katunggali pero wala talagang ni isa nag-question particular sa kanyang kwalifikasyon at una po rito ang kanyang citizenship. Kanina, sa panayam po nitong si Karen Davila, muli po nating napakinggan kung ano ba yung mga hindi maipaliwanag na kasagutan sa mga katanungan nitong si o hindi maipaliwanag na kasagutan nitong si Alice Guo sa mga katanungan na ibinabato po sa kanya sa Senado. Makikita po natin na talagang merong irregularidad sa pagkakahalal perhaps sa kanya diyan po sa Banban Tarlac at higit sa lahat yung kanyang pag acquire kung totoo man ng citizenship bilang Pilipino. Kasi nakakapagtaka mga tol, na nalilipas ang napakahabang panahon at sa kakalamang magpaparehistro tapos sa pagpaparehistro mo na yan hindi mo alam yung personal circumstances kung paano ka ipinanganak kung saan kayo kung saan siya ipinanganak sino ang kanyang mga nakasalamuha particular yung teacher niya nga hindi niya mismo kilala eh homeschool siya pero yung pangalan lamang ng teacher ang pagkakakilala niya ay palayaw lamang nito pakinggan natin ngayon ito pong panayam ni Karen Davila kay uh, Senator Win Gatchalian na nangunguna po diyan po sa isinasagawang investigasyon sa Senado. All right. Now, what transpired in the hearing uh, was alarming on so many levels. So I'll start with first with this. Is uh, Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, is she a Filipino citizen? Tagasaan po ba siya talaga? Well, Karen, there are a lot of inconsistency uh, inconsistencies. In fact, I took a look at the documents again yesterday. And in her birth certificate, uh, she declared or somebody declared that her father is Filipino and her mother is Filipino. But in the corporate papers uh, that we saw, um, because they own various companies in which uh, the father is also one of the incorporators. The father's citizenship there is Chinese. So there's inconsistency between the birth certificate and also the incorporation papers. As to the mother, um, uh, Mayor Guo mentioned in the hearing that she doesn't know. Tagalogin lang po natin yung sinambit ni Sherwin Gatchal Ang nangyayari kasi doon sa ipinipresentan niyang dokumento ay meron pong pagkakaiba yun pong birth certificate niya sinasabi na ang national nationality po ng kanyang ama ay Pilipino. Pero doon po sa paper of incorporation ng kanyang ama ay ang sinasabi pong nationality nito ay Chinese. Kaya doon pa lamang meron na talagang pagdududa kung ito bang si Mayor Alice Guo ay totoo po bang Pilipino o isang Chinese national. Ano pa ba yung mga dapat nating malaman dito? Patuloy po natin pakinggan si Senator Wynne Gatchalian. No, oh, her mother. She, In fact, uh, has no idea who her mother is. And um, so we're still locating documents uh, pertaining to the mother, whether the mother is Filipino or Chinese. But it, to, to this point, she's non-existent because we don't know where she is. And... Ayan ha, ah, sa mga nagre-request na Tagalogin, sige translate po natin. Yung paliwanag ko na lamang kaagad. Ang sinasabi ni Senator Sherwin Gatchalian ay yung kanyang ina ay hindi rin po matiyak kung sino po ito at kung ito ba talaga ay uh, existing o existent sa kasalukuyan. Kasi lumalabas na may mga binabanggit siyang pangalan ng kanyang ina pero walang nakakakilala rito. At ang pinakamahiwaga dito mga tol, kamakailan lamang pinost niya pa yung litrato di umano ng kanyang ina And after the conduct of this Senate inquiry, biglang niremove po nila yon sa website ng Municipality of Bamban. O yan ang punto ha. Una, yung birth certificate at uh, paper of incorporation, merong inconsistencies. Yung kanyang ina, hindi po matiyak kung ano po yung pagkatao at ano pa yung mga sasambit dito nitong si Senator Gatchalian. The, the and and Mirgo, uh, the daughter Doesn't even know where she is mm. as well. Okay, but basic questions that you both asked is, for example, where were you born? Where did you live? Where did she study? If you're born in a certain country and you've lived in a certain country, you clearly have you have history, right? Uh, so right. what's been established, Senator Sherwin? Pinatanong ni Senator ani uh, Karen Dabila. na normal sa isang tao, di ba? Na alam mo kung saan ka pinanganak, kung saan ka nag-aral, kung saan ka lumaki. Pero dito makikita po natin na mukhang hindi po ganun si Mayor Alice Goo. Ano ang kasagutan diyan ni Senator Sherwin? Well, basically, grade school for example. As far as her youth is concerned, it's quite vague. Uh, because she was uh, born uh, she, she's born um, Uh, through, um, a, uh, or, uh, through a midwife or through a an informal way, uh, not in the hospital. I think she was born at home. Uh, uh, that's what her declaration is. She's homeschooled for Yan basic na. education. Ipinanganak si Mayor Guo, ayon sa kanya, sa pamamagitan ng kumadrona. Yung uh, ako kasi, hospital ako eh, yung tatlo kong kapatid, mga kumadrona. Ibig sabihin, sa bahay. Tapos, ang kanyang pag-aaral, sa bahay lamang. Meron po siyang tutor. Hindi po siya pumasok sa anumang paaralan hanggang sa makatapos po siya ng high school. Yet, ang naririnig natin sa mga nakaraang balita, even yung kanyang teacher, hindi niya alam ang tunay na pangalan. Nakakapagtaka, di ba? Kasi kung ikaw nag-iisa lamang yung tutor mo, eh somehow, dapat kilala mo ito. Very basic sa mga teacher na magpakilala sa kanilang mga estudyante. Hindi yan mawawala sa kahit sinong teacher, perhaps sa inyong mga guru dito. Alam na alam nyo po yung sinasabi natin na every now and then na tayo po ay nagtuturo sa ating mga estudyante, nagpapakilala po tayo. Kaya sa loob ng napakaraming taon na yan, imposible naman na hindi niya ma yung pangalan ng kanyang yung tunay na pangalan ng kanyang teacher meaning elementary and high school. And she also said that she didn't go to college. So that part of her life is actually missing. Or according to her, uh, she lived in her farm and uh, that's where she grew up um, uh, a big chunk of her life. Pero isingit lang natin ito. Ah. In fairness naman dito sa Tagabanban, mabuting mayor daw po itong si Mayor Alice Goon. Dami daw po nitong natutulungan, mga programa, na nakakapagbigay po ng ginhawa sa kanyang mga kababayan sa bamban. Pero tandaan po natin, hindi porkit mabuti po ang ipinapakita ng leader sa atin, ay sa lahat ng pagkakataon, tama na po ang ginagawa nito. Maraming nagpapakitang tao lamang para mapagtaguan nila yung tunay na pagkatao o intensyon nila sa pagsisilbi sa bayan. Napakarami na po niyan, subok na subok na natin. Parang sa nakaraang administrasyon, Pinaniwala tayo na anti-drug, anti-criminality, anti-corruption, pero hindi naman pala ganun yung nangyari. O kaya sana hindi na po maulit yung mga ganung pagkakataon. That's why ito ngayong pinag-uusapan natin ay dinadala sa publiko para po mas magising yung mga kababayan po nating Pilipino na porkit natutulungan ka, hindi ibig sabihin mabuti na kaagad ang ginagawa ng tao. Tuloy po natin ang pakikinig dito. And then uh, she went on narrating that she is a a, a um, her business or her family business uh, is into piggery and into farming. And then uh, at one point it became bogus uh, because uh, she also admitted that she met two people in Clark and then she entered into a partnership with them. And uh, this partnership became what we call the Baufood Land Development which developed basically the 10 hectare uh, CBD. In, okay, uh, ulitin lang natin yung sinabi ha, ni uh, Senator Gatchalian sa mga nagre-request na maunawaan po yung English na binabanggit niya rito. Initially, <laughs> sa simula, yung pag-aalaga po ng mga baboy at iba pang mga hayop ang hanap buhay dito pong pamilya ni Guo particular itong si Mayor Alice Guo at uh, kinalaunan na engage po siya sa negosyong Fogo kasi nakilala niya yung mga taong uh, kinalaunan naging partner niya nga at ito po yung tinatawag na Baufu Corporation. Okay, ano bang meron sa Bau na yan? Actually yan po yung uh, naging uh, subject ng uh, ng inspeksyon ng ating authority at kinalauna na pag-alaman na meron pong mga irregularidad at illegal activities na nangyayari doon po sa kanilang compound. Um, uh, Bamban. And when we went on asking how come the financial statements did not reflect the assets or even the cash that uh, built the assets, uh, she said she doesn't know and uh, she has no idea on uh, those financial statements. Okay, so before we move to the company, I think what's surprising in all this is this is an elected official, right? Correct. So this is a woman who campaigned. Okay. I mean, the COMELEC obviously cleared her, but they said they're they're not able to actually make judgments on, on identities, right? On citizenships. That's right. another issue. But this is a woman who campaigned, that's number one. And are we saying, Senator Sherwin, that this woman has cannot present any neighbor who's seen her growing up, any classmate, any local friend. She has no history whatsoever of anything local because the, the reasons are convenient. She was given birth she by a midwife at home, yeah. homeschooled all yeah. her life. So no teacher, no classmates, no witnesses. Yeah. Yeah. But in effect, Nasa loob siya ng bahay hanggang naging mayor siya? Ganun on, ang kwento? On top of that, um, Pero ah, Karen, eto ah, kasi lumalabas sa katanungan ni Karen Davila na wala man lang daw nagpapatotoo kung sino itong si Mayor Alice Guo. Bigla na lamang siyang lumabas at naging mayor pa. Which parang inaagrehan ngayon itong si Senator Sherwin Gatchalian na nauunawaan naman po natin kasi nakabase si Sherwin Gatchalian sa naging pagdinig po nila sa Senado. Pero kung babasahin po natin at panonoorin po natin ang mga lumipas na balita sa nakalipas po na mga oras at araw, marami pong mga nagpapatotoo din naman na itong si Mayor Alice Guo nakita po nilang nagdalaga, lumaki at nakasalamuha po nila bilang pangkaraniwang individual sa bayan po ng Bamban. We do not know lamang ngayon kung yung mga nagsasalita po na yan na nai-interview ng iba't ibang mainstream media ay baka kasabuat kasi madali lang namang sabihin sa mga sumusuporta dito kay Mayor Alice Goo na kapag ka tinanong kayo, sabihin nyo na lamang na ako yung nakita lumaki dito, nakakasalamuhan nyo ako. Kasi merong isang lalaki na na-interview ng GMA News kung hindi ako nagkakamali na sinasabi niya at pinatututuhanan niya na si Mayor Alice Guo, bata pa lamang po ito at the age of 11, ay nakikita niya na po itong naglalaro doon sa katabing compound po nila at kinakitaan niya po ito ng paglaki na witness daw po niya yung pagdadalaga nito hanggang sa ito po ay uh, lumaki at uh, eventually naging mayor. At hindi lamang po isang tao ang nagsasabi noon. Marami pong mga individual ang nagpapatotoo ngayon na ganun nga po yung pagkakakilala nila kay Mayor Alice Guo. Pero ang tanong, lehiti mo kaya yung kanilang mga sinasabi o baka kasabwat din po sila para mapagtakpan lamang ito pong pagkatao ni Mayor Alice Guo. Yan po ang dapat nating malaman sa mga susunod na pagdinig na, na isasagawa po ng Senado at saka nito pong House of Representatives. Tuloy po natin ang pakikinig dito po kay Sherwin Gatchalian. And her birth certificate is registered late, and it was only when she was 17 years old when her birth certificate was issued. So, from the time of birth until 17 years old, she didn't have any birth certificate. So, meaning she can't attend school, she can't get a passport, she can't move around. You know, in our country, you need your birth certificate to prove many things. So, that's also another question yeah. mark. How come? Um, so, how come so late? Even though it happens. But for uh, a business person Taba. and her family is into Taba. business, typically... Sinasabi ni Sherwin Gatchal yan, mga tol, na nangyayari naman yung ganyang pagkakataon. Pero typical yan sa mga mahihirap. Kasi usually tayong mga mahihirap, di naman tayo madalas nagtatravel, wala tayong mga negosyo. Pero sa isang negosyante, according kay Sherwin Gatchal yan, very, uh, kumbaga, hindi yan pangkaraniwan ano extraordinary yung situations dito na ikaw business professional ka tapos wala man lang pagkakakilanlan sa iyo wala kang pasaporte wala kang kung ano-ano tapos eventually nagparegister ka na lamang at the age of 17 and after uh, a couple of years nagparehistro ka diyan sa Bamban tapos nanalo ka pa sa pagka-mayor. Ito pa pinaka nakakagulat dito mga tol. Siya pa yung inendorso ng incumbent mayor noon na si Pelisiano. Kasi ang nagpakilala sa publiko, kung babasahin po ninyo mga balita at panonoodin yung mga kumakalat sa sa YouTube ngayon, si Mayor Den Pelisiano ang nagpakilala sa kanya sa public at eventually ito po yung kanyang inendorso bilang kapalit niya sa Bamban. Tapos, independent candidate pa ito. Kaya sa party naman na yun, parang mabibigyan ng uh, somehow uh, excuse ang Duterte administration. Kasi alam naman natin ang Duterte administration sa PDP laban. Pero hindi po kasi siya sa PDP laban eh. Yung mayor po ng PDP laban diyan po sa Bamban, pang-apat lamang po ang naging pwesto sa natapos na halalan independent candidate po itong si Mayor Alice Guo. Kaya typically, kung meron man tayong agam-agam na meron na merong kaugnayan ng administrasyon po dito ni Duterte, pero napaka-unlikely po noon. Ngunit hindi mawawala na being eh syempre, ang China talagang kadikit na kadikit ng Duterte administrations, baka merong something na mas malalim pa po dyan. At ang inaalala nga po rito ng ilang mga commentator at nagbibigay po ng opinion ay baka pinepenetrate na po nito yung political system po natin para magkaroon po sila ng political influence sa ating gobyerno. At eventually, itong political influence na ito, lalawak po ito ng lalawak. Kasi unang-una, napakabata po nitong si Mayor Alice Guo. Tapos, lumalakas po yung kanyang popularity sa kanilang munisipalidad, merong sapat na pera. Kaya may posibilidad na umakyat po ang posisyon nito sa gobyerno at hindi rin mawawala sa sa alalahanin ng iba na baka biglang maging presidente pa ito kinalaunan. 'Yon ang mga worst scenario na maaaring mangyari na meron na tayong presidente na hindi naman pala Pilipino. Although 'yon ay wild imagination, pero may posibilidad po ng mangyari 'yon kung hindi po ito maagapan ng ating gobyerno sa kasalukuyan. Actually, your parents will get a birth certificate because you want to travel or want to get your your you want to enroll to school. No. Um that's all, that's no, also curious. another question. How can she travel, Senator? Because as yeah. a mayor, for sure she she has a passport. She has a passport. Um based on our information from the various government agencies she has a passport. Um but then again, we uh, we have to go back to the to the evidence. Eh? Uh, Yung passport na binabanggit na yan, after na lamang siyempre ng kanyang late registration. Saka kaya meron talagang passport itong si Mayor Guo sa ating pung nabasa sa balita dahil po siya ay ginamit ito particular sa pagpaparehistro uh, niya bilang butante diyan po sa Bamban. Ang sinasabi nga po ng local commission, uh, ng local Comelec officer diyan ay ang ginamit niya pong pagkakakilanlan ay dalawa. Isang uh, passport at saka isang proof of billing. Sabi ng COMELEC, isa lang naman doon pwede na. Pero dalawa po yung ipinakita niya kaya ang naging presumption ng COMELEC okay lang ang lahat. Sa parte naman ng COMELEC, hindi natin sila pwedeng sisihin katulad po ng sinasabi nitong si COMELEC Chairman Garcia. Kasi ministerial lamang po sila. Kapag ka meron pong nagparehistro at ang mga dokumento naman na kanyang ipinresenta bilang requirements ay uh, valid, wala po sa COMELEC ang tumanggi para sa pagpaparehistro at the same time para po sa pagpapail ng kandidatura. Kaya dapat ang naging cautious dito, yung mga nakalaban niya sa pagka-mayor, dapat noon pa lamang alam na nila na merong something wrong sa pagkatao nitong si Mayor Alice Guo. Kasi sila-sila lang naman ang tagadyaan sa Bamban. Hindi naman abot ng milyon ang katao dyan. Kaya halos magkakakilala po ang mga magkakasama sa munisipalidad. Yet, hinayaan nila na ang isang mahiwagang pagkatao ni Mayor Alice Bamban, uh, Alice Guo, ay makatakbo pa bilang alkalde sa kanilang munisipalidad. Anyways, mga tol, dito sa mga pinag-uusapan po natin na ito, napaka-concerning po nito sa atin kasi ito po ay hindi lamang issue ng pogo. Ito po ay issue na maaaring maglagay sa alanganin sa ating political uh, environment lalong-lalo na, na ngayon kapag ka napatunayan na siya po ay hindi Pilipino, nagkaroon ng mayor na hindi po Pilipino. Ano na po ang mangyayari sa ating mga munisipalidad, even sa syudad, even sa ating bansa kapag pa ang ganitong situations. Kaya nararapat lamang ang sinasabi po ng mga kongresista kanina na dapat tanggalin ito pong si Mayor Guo after due process. At hinihikayat nga po nitong si Congressman Abante na umaksyo na po dito ang Department of Interior and Local Government kasi meron naman talagang kapangyarihan ng DILG na mag-remove ng isang mayor kapag ka ito po ay kinakitaan ng paglabag sa batas. Okay, tuloy po natin ang pakikinig dito pa sa isang kongresista, si Congressman Adjong, kung, kung ano naman po yung kanyang masasabit tungkol po dito sa issue kay Mayor Alice Guo. eh. Hindi na kailangan kailangan pang idelay ang pagtanggal ah, pa nito. Ah, pa pala, si Mayor Abante si, pa pala. Dapat lamang na gumawa na ng paraan para itong itong mayor ng Bamban, Alis Goo, oh, eh matanggal na at hindi pa ng iba. Uh, well, ako naman po uh, sa position po na tinakin ang decision ng OSG na mag-file ng co-warranto. Ang tingnan po natin yung basis kung why the OSG Ah, uh, po yung kanilang direction. Unang-una to protect kasi well connected it po ito sa electoral processes natin yung iba. Kasi sinabi po sa salikang batas, pag natural born citizen ka, 'di ba? Isa yun sa mga requirement kung paano ka maghold ng isang public office, especially if you're elective positions, no? Ah, uh, nais nang ng OSG na maprotektahan yung ating electoral processes na open lang ito sa national uh, natural born Filipinos no. Pangalawa, ang issue po nung dito sa uh, mayor po na ito, hindi ho niya ma-provide yung mga uh, documents na hinihingi, inihingi po sa kanya. Uh 17 years I guess no, 17 years in the country sabi niya legislation. Alam niyo po sa late registration para kumuha po kayo ng birth certificate. Marami marami po yang itatanong sa iyo, marami po yang proseso. Kailangan mong dalhin yung mga kapitbahay, mag-testify, nanay mo, tatay mo, para ipaprove talaga na ikaw ay pinanganak dito sa bansa at ikaw ay natural born Filipino. Base po doon sa mga sagot niya during the committee hearings, hindi po niya matandaan eh. Ako mm -hmm. personally, I would... Uh, Pinaka-importante po sa buhay ng tao aside from pagpapakasal kasi napag-usapan natin yung divorce ay yung kumuha ka ng yung citizenship. Hindi yan madaling kalimutan. Ah, uh, kasi sa sobrang dami po na requirement na hinihingi sa yo ng ng local registry mo. Hindi ho yan makakalimutan. Baka makalimutan, imposibleng makalimutan ng kapitbahay mo na dinala mo doon. So I don't I don't buy that uh, reasons na hindi niya ma, hindi niya matandaan na nakalimutan niya agad-agad. Na, uh, It's just it only ano, it shows that how serious na our government really in protecting our electoral processes na hindi maging mockery uh, at hindi maging uh, no katawa-tawa no ako po ay I, uh, i i agree with the direction that is now being taken by the o, by the OCD because we also have to protect no yung okay. right ng mga taka babae malinaw naman yung posisyon ng ating mga kongresista na sila po ay umaagree sa gustong mangyari ngayon ng office of the solicitor general na by co-warrant petition matanggal sa pagka-mayor itong si Alice Guo. Pero kung mas lalaliman pa po natin ang issue, it's not about the electoral process alone. It is those processes sa ating gobyerno like acquiring passport, yung acquisitions ng citizenship through late registration. How come na itong tao na po na ito na si Alice Guo, sa napakadaling pagkakataon, sabi nga ni Congressman Adjong, napakahirap magpa late registration pero sa kanya, naging madali para ito. Naging madali sa kanya ito. Tapos yung pag-acquire niya ng passport, bakit siya nabigyan ng passport? Eh, malamang sa malamang dahil nga late registered na siya at ang naging basihan na lamang yung kanyang naging uh, certificate of life birth na, na ibinigay na ngayon ng ating Philippine Statistics Authority. Mas malalim na investigasyon ang hinahangad po natin dito at bilang uh, observer at mga kapwa Pilipino hinahangad po natin na matukoy po ng ating mga otoridad ng ating mga mambabatas ang tunay na pagkatao o pagkakakilanlan nitong si Mayor Alice Guo. Regardless kung siya ba ay nakakatulong nagbigay ng uh, pagunlad sa municipality of Bamban ang mahalaga dito una muna nating malaman kung siya ba ay karapat dapat naging na maging mayor. Kung siya po ay naging mayor dahil sa irregularity or sa hindi siya karapat dapat, lahat ng mga ginawa na yan sa bamban eh hindi po natin dapat ipagpasalamat sa kanya. Dahil after all, nagsimula yung panluloko niya kung sakali man bago niya ginawa yung mga mabubuti na yan. Ang simpleng kasabihan, the end does not justify the means. Kung Maganda man ang nagagawa mo sa kasalukuyan, pero ang naging kaparaanan mo para mag magawa mo yung mga magagandang bagay na yan ay mali. Hindi po yan maitatago na mali pa rin ang ginawa mo. Hanggang dito na lamang mga tol, pero sana patuloy po tayong sumuporta sa lahat ng mga sumusuportang content creator sa ating Pangulong Bongbong Marcos at syempre higit sa lahat, wag po tayong bibitiw sa pagsuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos na alam naman po natin pinagi-iinteresan ng kanyang posisyon partikular ng mga Duterte. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi na po ako magbabasa ng inyong mga komento at shoutout na lamang sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always by for now mga tol.